Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, upang katawan natin ay sumigla. Nyam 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 nyam. Oh, tulog mo? Ha? Gusto mo pati ikaw kanon ko? Ha? Ha? Kanon ka? Ha? Ha? Aba, pag-uligo ba? Bibi, mutamot pa. Amot pa, bibi, Tapos uligo yan. Patay. Ay, kuring! Panda ka gani karon naman mo na sa ako na. Panda na ka karon naman mo na sa ako na. Ha? Panda. Pagay ikaw, pagay kang pula ka, ha? Panda ka gani, ha? Ikaw, pagay, ha? Panda lang ka, ha? Mayo pang nilaga, apos padakpon. Pang bullshit nila nga daw, hinagal ko, hinapo ko. Ito mga bullshit. Mauna tabla ligo, bla kay hian tablang swimming pool nila, bla. Gong tulan, ha? Di mo gintago? Hindi ka manoged, ha? Gusto mo bukon ka sa mga amigo mo nga wala ka pa natuli, ha? Isugid na nga daan. Di mo gintago ang tulan, ha? Sabot, ha? Lugid ba gusto nila ni man? Pinahang ko na nila o kung pakanon. Matuntom na bla kung gisang amo ko mo. Wala o brown sa kabuhay nila, kuya tripa nila. Bao ko na may kalton. Oh, ara pisong ita to suryawon mo. Ara oh. Tagaw ka may balong ka pag ginamos ha. Di mo gintago ha? Di mo gintago ha? Buko sagad kaya mo at kinagainit ang ulo ko ha. Tikman. Hoy, agi. Oo, ikaw, agi ka. Kadi 4 ha, hamot kidang tiil mo, be. Baw, dulob, ok aso, usang baw ba?